Hey guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, isa naman pong panibagong makeup tutorial ang aking gagawin. So, as you can see on the title, it says MOCHA makeup tutorial. So, I want to show you this tutorial. So, without further ado, let's get started! So, I already prepped my face, guys. I washed it, I moisturized it, and the products we're going to use are very simple, just concealer, eye palette, lipstick, foundation, pressed powder, and that's it. So, let's start! So, una, magsispray ako ng Prep Plus Prime by MAC sa aking mukha. Tsaka hintayin lang po natin na matuyo ito konti. At mag-apply po tayo ng concealer, Maybelline New York. Ang shade na gamit ko ay San Sable. Ang gusto ko po sa concealer, kasi nalalock niya talaga yung skin mo when you apply it and when you blend it well. Tsaka naglalast po siya the whole day. Then the foundation. Focus tayo sa forehead, sa nose bridge, sa chin, and under eye. Blend lang po natin ito gamit ang gum sponge. So, next thing po na gagawin natin ay ilalock po natin ang ating concealer using pressed powder by Maybelline Superstay. Focus po kayo sa area where nag-oily po kayo palagi. So, yung aking area na nag-oily palagi is ang aking ilong, ang aking noo, ang aking under eye. Mukhang lahat na oily ah. Don't forget your neck. Kasi part din po yan ng mukha ninyo, mukha natin, yung ating ears. Yan. Okay na to. Next is, mag-proceed po ako sa ating kilay. Gagamit po ako ng Lock-On Liner and Brow Cream by Eyes, Lips, Face in the shade of Medium Brown.
So ngayon po, natapos na po ako magkilay. Mag-proceed na tayo sa ating eye makeup. Gagamit po ako ng Morphe C16 at gagamitin ko ang shade na ito. Apply lang ng konti muna just for the transition shade. Mag-focus po tayo sa kulay brown lamang para ma-achieve natin yung mocha look na gusto natin. Ngayon tapos na po ako sa pag-blend ng aking mata. Mag-apply po ako ng waterproof Flash Enhancing Liquid Eyeliner in a shade of Carbon Black. Tapos na po ako sa aking eye makeup. Mag-proceed po tayo sa paglagay ng false eyelashes. This is by Ardell Eyelashes. At ngayon po, mag-proceed po tayo sa pag-contour ng ating face. Gagamitin ko ang shade na ito. At ngayon po, proceed po tayo sa pagpa-blush. Again, I will use the Master Blush by Maybelline New York. So, we'll use the shade just a little bit lang. Okay guys, the next thing na gagawin ko ay mag-apply ako ng lipstick. So, gamit ako ng Apple Shade by LA Color Lipstick Matte. Hey guys, tapos ako mag-makeup. So, I will just finalize this look and I will be right back. So there you go guys, this is the final look ng aking makeup tutorial for today. At I hope na nagustuhan po ninyo. Please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. See you in the next videos. Bye!